Yung aaralin natin in our today's session, anak, this evening is all about evaluating polynomial functions or evaluation of polynomial functions. So bilang panimula ng ating discussion, based from your module na na-share mo sa akin, so we have now the evaluating polynomial functions. And we have actually the objective. At the end of the lesson, you are actually expected to find the value of a polynomial function at a given value of x using substitution method and also synthetic substitution method. So dalawang method yung aaralin natin this evening para mas makabisado mo kung paano ba gamitin yung dalawang method. But before we proceed to those things, to those methods na kailangan mong matutunan, based from your module, we have now this picture analysis. Ang sabi sa picture analysis, have you seen the cover picture in this module? Actually, binigyan pa nga kayo ng 15 minutes to again take a look at the said picture and give your own opinion based on your own analysis. Ano ba yung interpretation mo dito? Ano ba yung analysis mo sa image na nakasulat o nakadrawing? Can you briefly explain how is the image related to our topic for today? So be ready daw for an insight sharing. Nagawa na ba ninyo ito anak sa klase? Ano po, usually yung binibigay po kasi sa aming labs na ganyan, yung ganyan po hindi po namin nagagawa since Hindi pa nakapag-discuss si sir sa inyo? Nakapag-discuss na po, pero yan po is hindi po talaga namin ginawa. Okay. So ipapaliwanag ko lang siya, anak, no? Ganito kasi yan, anak. Sa totoong buhay, ito yung interpretation ko, no? Kung titingnan natin, mayroong opening dito and yung exit yung ating input. Okay, may opening, ibig sabihin meron tayong kailangang i-input dito sa rectangular figure na yan. Yung i-input natin dito sa rectangular figure, whatever we input, ang gagawin ng rectangular figure na yan is to operate or process whatever we insert inside the rectangle. So ipaprocess yan. Pagka-process ng ating in-input sa loob ng rectangle, ang output is y. So ibig sabihin kapag meron kang input, dadaan ng process yan and then magkakaroon tayo ng output. Sa totoong buhay, ganito yan. If, let us say, the rectangular figure is a washing machine. Okay, yung washing machine, alam naman natin ang function yan. So magiging makabuluhan lang ang function ng washing machine kung yan ay lalagyan mo ng damit or ng medyas, ng sando or whatever. Lalagyan mo ng tubig yung washing machine, accompanied by water and yung panglaba. So input mo yung damit, magkakaroon ng kabuluhan yung function ng washing machine. So ipaprocess ng washing machine yung input natin and then ang magiging outcome o yung output is yung malinis na damit. So ibig sabihin, yung function ng washing machine naman ngayon, nakalimit lang sa pagwawash ng damit. So yun lang ang kanyang function in such a way na nakalimit lang. Dahil yun lang ang kanyang role, ang function niya. Nakuha mo ba ang ibig ko sabihin, anak? Yes po, sir. So yun yung tinatawag nating function machine. In everyday, we are actually applying this sa mga araw-araw na gawain natin. Hindi lang actually sa washing machine. Okay, sa refrigerator. Kapag nag-input ka sa refrigerator, ang function ng refrigerator is magpalamig ng vegetable, ng pagkain, o ng iba't iba pang mga
drinks. So ang outcome, kapag kinuha mo yung drink sa loob, is malamig na at masarap ng inumin. So ang function ng refrigerator is to freeze or magpalamig ng mga items na nilalagay natin. So ang function ng refrigerator is nakalimit lang ang kanyang function sa pagpapalamig ng mga pagkain. So ganun lang ang ibig kong sabihin dyan. So let us proceed to the next slide. Polynomial functions have been used as mathematical models in science and business. Totoo yan, anak. Lahat ng mga models na nakikita natin, okay, na ginagamit natin, nagagamit natin yan sa science at saka sa business. Katulad halimbawa ng linear function na itinuro ko sa iyo last time. Alam mo ba ang kahalagahan ng linear function, anak? Napaka-importante niyan sa business. Actually, ginagamit nila ang systems of linear equations sa business application. So, ganyan katindi ang tulong ng mathematics sa araw-araw na pamumuhay. Sa science, kapag gusto mo makadiscover ng medicine, may mga mathematical process ka munang pagdadaanan. So, hindi lang yung mga refrigerator, hindi lang washing machine, ano? Actually, yung mga method na ginagamit natin are also example of functions because it helps us to process data so that we can have products. One way to apply this in the said field is by evaluating. When we evaluate, we are trying to get the value of the function at a given value of x. You learned this in algebra before, but you still have to enhance your skills this year for you to solve more challenging problems involving functions and realize its importance in life. So yan yung mungkahi ni teacher niyo sa inyo, yung kanyang idea regarding about polynomial functions. So binasa ko lang. Now let us have the evaluating functions by direct substitution method and synthetic substitution method. Actually, anak, hindi naman ganoon kairap ito. Makinig ka lang ng maigi and then makukuha mo kagad ito. Walang kairap-irap. So let us have illustrative example number 1. Evaluate P of x is equal to x cubed plus x squared minus 2x plus 3, wherein x is equal to 2. Ang x is equal to 2. Kapag pina-evaluate ang P of x, ang ibig sabihin, ang pinapa-evaluate is P of 2. Okay? Ang P of x natin is actually P of 2. So ano ba ang value ng P of 2? Dahil ang x is equal to 2, ang ibig sabihin sa ating function, lahat ng x, papalitan lang natin ng 2. So magiging ganito yan. So for the method number 1, we have the direct substitution. And this is our solution. Let me rewrite the function again. And then naanapin natin ang P of 2. P of 2 now is equal to 2 cubed. Bakit 2 cubed? Yung x dito, anak, pinalitan natin ng 2. So 2 cubed tayo. Ang x din sa x square, pinalitan natin ng 2. So naging 2 square. And then yung x ng negative 2x, pinalitan din natin ng 2. So naging negative 2 times 2. And then afterwards, simplify lang natin bawat term. Ano ba ang ibig sabihin ng 2 cube? Ano ba ang ibig sabihin ng 2 square? Ang ibig sabihin ng 2 cube is 2 times 2 times 2. So ibig sabihin, thrice natin i-multiply yan by itself. Wherein if we're going to multiply 2 by itself thrice, we're going to have a product of 8. Same thing sa 2 square. Ang ibig sabihin ng 2 square is 2 times 2. And then we can have a result of 4. Then negative 2 times 2, since unlike sign yan, we will be having a result of negative 4. Nasusundan ba natin, anak? Nakakasunod ba? Okay, so let's proceed. Now, P of 2 is equal to 8 plus 4 minus 4 plus 3.
As we can see in the middle, may dalawang 4 tayong nakikita. Ito yung 4 na isa, ito naman yung pangalawa. But it so happened that they have unlike sign. Positive 4 and negative 4 can now be cancelled kasi kapag yan ay ating inoperate, positive 4 and negative 4 is actually equal to 0. So matitira na lang ang 8 at ang 3. 8 plus 3 is equal to 11. Thus, ang ating sagot sa ating function, ang P of 2 natin, is equal to 11. So, ganyan lang kadali yung substitution method. Lahat lamang ng x, kung x ang variable na ginamit natin, ay papalitan lang natin ng kanyang indicated value. Klaro ba anak ang example number 1? Yung ibinigay ni teacher? Okay, so let us proceed to another example. Same example but different method. I will be teaching you now the synthetic substitution method. Actually, parang synthetic division lang yan eh. Okay, evaluating functions by direct substitution again and synthetic substitution method. Illustrative example number 1, but by this time, using synthetic substitution. Ang sabi ni teacher, in this method, we follow the steps below. Una daw, kailangan i-arrange natin ang mga terms into descending power. Ibig sabihin yung mga exponent papaliit. Kaya lang, take note, walang laktaw. Yung example na ibinigay ni sir, ang mga exponent ng x, 3, 2, 1. Automatic yung 2x ay may 1 na exponent yan. So, ibig sabihin yung mga exponent natin, satisfy yung order na descending power. And take note, walang laktaw. So, 3, 2, 1. Kung halimbawa nga walang numerical coefficient o walang x-square, mapipilitan tayong maglagay, kaya nga lang ang kanyang coefficient is magiging 0. Magdadagdag tayo ng numerical coefficient na imaginary which is equal to 0. So, paano ko ba gagawin yung step 1? Okay, so proceed tayo, no? Mamaya, pakikitaan kita ng marami pang halimbawa. So, x cubed plus x squared minus 2x plus 3, naka-arrange na sila. And in fact, wala pang laktaw. At kung may laktaw man, magdadagdag tayo. So, naka-decreasing yung mga exponents natin. As we can see, 3, 2, and 1. And then yung last term is actually a constant na 3. Step 2. Write the coefficients of the polynomial in a row and insert 0 coefficient for a missing term. Sabi dito, insert a 0 coefficient for a missing term. But in our case here, wala namang missing term. So, hindi na natin kailangang mag-insert ng 0 coefficient. Kokopyahin lang natin yung mga coefficients ng ating polynomial. At ano yung mga coefficients na yon? Ang x cube automatic may 1 yan. Ang x square automatic may 1 yan. So, all in all, we have 1, 1, negative 2, and 3. If we're going to rewrite them, we have this. So, 1 x cube plus 1x square minus 2x plus 3. So, kompleto. Wala naman laktaw. Hindi na tayo kailangang mag-insert pa ng 0 coefficient doon sa nawawalang term dahil wala namang nawawalang term. So, for a continuation, step 3. Yan siya, di ba? So, ngayon, i-apply ko na yung synthetic substitution. Ang unang gagawin lang natin is kokopyahin lang natin yung mga numerical coefficient ng ating polynomial na 1, 1, negative 2, and 3. And we're going to write them this way. Nauna yun. So, 1, 1, negative 2, and 3. Nasundan ba, anak? Nakasunod ba? Opo. Okay. And then, yung x is equal to 2, yun ang factor natin gagamitin. Susulat ko yan sa kaliwa. Yung nakakulay pula. Nilalagyan ko lang ng box. So, 2. Para hindi tayo malito. And then, we're just going to draw one underline. Okay, ito na yung move. The first step is that the numerical coefficient or the first number, we need to bring it down.
So, bring down 1. And then afterward, ganito yung mabilisan anak, no? 1 times 2 is 2. Tama ba ko? Susulat ko yung 2 sa pangalawang column. Nages mo ba dyan, anak? Opo, sir. Nages mo ba? Opo. And then 1 plus 2 is 3. And then repeat the process. Whatever we have sa pinakababa, imumultiply ko uli sa factor. So 3 times 2 is 6. I will write 6 here again. Then negative 2 plus 6 is equal to 4. And then afterward, yung 4, imumultiply ko na namang muli kay 2. So 4 times 2 is equal to 8. Then 3 plus 8 is 11. Yung pinakauling numero na nakuha natin sa last column, yun na yung sagot. So P of 2 now is equal to 11 in our given example number 1. Kamukha lang na nakuha nating sagot sa substitution method. Klaro ba anak yung halimbawa nating una? Klaro ba? Yes po. Okay, hindi lang yan ang halimbawa natin. Magkikreate ako ng example later. Okay, how about this? So, example number 2. P of x is equal to x to the 5 minus 2x plus 5 at x equals to negative 1. Actually, binigay ng halimbawa yan ni sir, no? Okay, x to the 5th minus 2x plus 5 at x equals to negative 1. So, yan ang example niya. So, ang hahanapin natin dyan, P of negative 1. Okay, dahil P of negative 1 ang hinahanap natin, ang ibig lang sabihin niyan, lahat ng mga x na nakikita natin sa ating polynomial, mapapalitan lang ng negative 1. Now, take note, anak, no? Kapag ang number is negative, at ang exponent is odd, definitely, the result is negative. Pero kapag ang exponent mo is even, ang sagot mo is positive. Kung ang coefficient mo lang is negative. Any negative number that is to be raised by an odd power is always negative. But any negative number that is to be raised by an even power is always positive. In this case, the exponent is odd. Therefore, the answer is negative 1. Then dito naman, negative 2 times negative 1 is positive 2. So kung i-add natin ang mga yan, ko-continue natin yung ating calculation. Ito yung ating output. Negative 1 plus 2 plus 5. Negative 1 plus 2 is positive 1. But positive 1 plus positive 5 is positive 6. So ang P of negative 1 natin is simply equal to 6. Naintindihan ba natin, anak? Klaro ba? Malinaw ba, anak? Hello? Di kita marinig, anak? Hello? Medyo nalilito po. Medyo nalilito. Okay, anak. Later on, I'll be giving you examples pa, anak. No? I-detail ko siya para hindi ka malito. Tapusin ko lang yung halimbawang binigay ni teacher sa'yo. Mamaya gagamit tayo ng words. Okay, mag-words tayo. Okay, ito yung pangalawa na. Hindi mo pa siya nag-gets dito. Okay, susulat ko siya, no? Maganda kasi nag-word na lang ako. Pero okay lang, anak. Mag-word tayo later. So, ito yung illustrative example number 2 natin pa rin. Okay, tingnan mo, anak, no? Ang exponent natin dito, x to the 5, dito is 1. Anong exponent ang mga nawawala, anak? Di ba tatlo? Yung 4, 3, 2? Tama ba ko? Kapag yan ay ating ginawang descending. O sa makatuwid, dahil may nawawalang tatlo, i-rewrite ko uli ang given natin na P of x. Magiging ganito yan. Nakita mo yung mga naka-highlight na nakakulay pula? Opo, sir. Dinagdag lang natin yung mga yan, anak. Kasi nga, naka-descending power nga yung synthetic division natin.
Synthetic substitution natin. Actually, hindi siya synthetic division, no? Pero kasi kamukha lang siya ng synthetic division, eh. Synthetic substitution ang tawag dito. But sa application talaga sa division, synthetic division ang tawag dyan. Ganyan na ganyan kasi ang synthetic division. Okay, so naglagay tayo ng tatlong 0 para kay x to the 4, 0x cubed at 0x squared. Para descending order talaga, decreasing talaga yung exponent at regular yung mga exponents natin. Makikita natin by counting 5, 4, 3, 2, 1. Okay? So sulat natin yung mga coefficients in a way like this. 1, tatlong 0, and then negative 2, at saka 5. At siyempre, yung factor na isusulat ko, negative 1. Kasi nga, x is equal to negative 1. So, same process what we did kanina. The first step is to bring down 1, yung unang number sa unang column. 1 times negative 1, ito, is negative 1. 0 and negative 1, kapag inad mo yan, negative 1. Yes ba, anak? Yes po, sir. Negative 1 times negative 1, ito yung dalawa, no? Ito, at saka yun, positive 1. 0 plus 1 is positive 1. 1 times negative 1, yung dalawang yan, negative 1 ulit. 0 and negative 1 is negative 1. Negative 1 times negative 1 is positive 1. Negative 2 and positive 1 is negative 1. Nakuha ba, anak, dito? Opo, sir. Negative 1 times negative 1 is positive 1. Then 5 plus 1 is equal to 6. So tama yung sagot natin kanina using the substitution. Pareho lang ang makukuha nating sagot. Anumang method ang gamitin natin, pareho lang ang sagot na makukuha natin. The methods, mga anak, are actually the process. Okay? Yung mga method, magpa-function lang kung gagamitin natin. Yan ang ibig tukuyin dito kanina. Tingnan mo, may in-input tayong problem, yung equation. Yung in-input natin kanina is the equation. Saan natin in-input? Pipili tayo ng isa sa dalawang method. Kung ang pipiliin ko is synthetic substitution, yun yung method na gagamitin natin. Doon natin i-input yung equation, doon natin siya ipaprocess. At ang outcome natin ay ang P of negative 1 is equal to 6. Yan ang output. So, ganyan lang ang gamit ng function to help us to calculate problems, to solve problem, or to settle problems. Okay? Example number 2 yan. And then next, example number 3. Ito yung binigay ni teacher sa inyo. P of x equals to x squared minus 2x plus 3 is square root of 3. When x daw is equal to square root of 3. Now, if we're going to apply it by direct substitution, method 1 by direct substitution, P of x equals to x squared minus 2x plus 3 square root of 3 at x equals to square root of 3, ang hinahanap natin is P of square root of 3. Tingnan mo siya, anak. Yung x dito, pinalitan lang natin ng square root of 3 and even the x here. Guess mo ba siya, anak? Yes po. Yung square root dito, anak, automatic may 2 yan na index, no? Ang index ng square root is 2. Take note, kapag ang index at ang power parehas lang, pwede na nating alisin ang radical symbol. Nakukuha ba natin? Pwede na nating alisin ang radical symbol. That's why P of square root of 3, ito is 3. Pakita ko lang, no? Ito yung 3 natin. Ang sagot dito, 3 lang. Ito siya. So, saan lang galing ito? May tatlong square root of 3 at negative 2 square root of 3. Pareho sila ng bases. Pareho silang square root of 3. Negative 2 at positive 3 is positive 1. 1 square root of 3. So, ito yung ating answer sa P of square root of 3. 3 plus square root of 3 lang. Nag-guess ba natin?
Yes. Di kita marinig, anak? Mahina yung Yes boses mo? Yes po. Okay, klaro ha. So, proceed tayo sa pangalawang example natin. Or we can actually change 3 plus square root of 3 into decimal. Pipindutin natin ang calculator. Ang value niyan is 4.732 lang. Tingnan mo, anak, no? Kung may calculator ka, eto, pakitaan kita sa calculator. Kailangan, anak, alam mo rin gamitin yung calculator mo. Kung nahihirapan ka ng mano-mano, actually, pwede kang mag-calculator. I'll take the calculator here. Lahat ng mga function na ipinapakompute ni sir, actually, kayang-kaya ng calculator mo yan. Kukopyain mo lang, itatype mo lang. Ito, no? Napakaganda ng calculator na yan. Tingnan mo, anak, no? Di ba ang sabi dito, P of x is x squared minus 2x plus 3 square root of 3. So, ano kaya kung i-type ko na lang yan, ano? I-type ko na lang yan. Okay, ito siya. So, I'll type alpha x and then square minus 2. Then I'll type alpha x plus 3 square root of 3. Nakatype na siya, anak, di ba? Guess mo ba siya? Yes, sir. I-type ko na. Pipindutin ko lang yung calc. Ano daw ang value ng x? I'll type square root of 3. Then close. And then I'll press equal. Ayun yung sagutan ako. 3 plus square root of 3. Guess mo siya? Kung ano yung nakuha ni teacher, yun din ang nakuha natin sa calcu. Kasi tis siya. Now, paano naman yung 4.732? Pindutin mo lang yung SD, magiging decimal yan. Kung gusto mong bumalik sa original kanina, pindutin mo lang ulit ang SD. Yan. Back and forth yan, anak. Nakita mo ba? Okay, Klaro sir. ba? So, ganyan lang kadali yung direct substitution. And even in here, yung muna nating example kanina, no? Ito yun. Diba, ito yung naibigay kong example kanina. Sana ba? Ito. By direct substitution, x to the 5 minus 2x plus 5. Look at it. I'll do it with the calculator. Alpha x. Off muna yan. Alpha x. Exponent to the 5. Okay. Arrow. Minus 2. Then alpha x plus 5. Sumobra yata yung ano ko nawala yung x yan ito. Type ko alpha x ito eh. Alpha x. Yan. Mas ayaw. Delete ko ulit. Alpha x. Ayun. Okay, pindutin ko yung calc. Ano daw yung x natin is negative 1. So, tatype ko yung negative and then 1 and then equal. You will see that the result is 6. Ayun siya, anak. Kuha na ba? Yes, sir. So, wala siyang kahirap-hirap. Ang gawin mo lang, mag-substitute ka. And then, para mabilis ang computation, gamitin mo yung calculator. Actually, pwede namang direct eh. Itatype mo lang yan. Pwede namang ibang paraan. Tinan mo, anak, no? I'll type negative 1 exponent to the 5. Arrow minus 2 times negative 1. Teka ba? Punta doon. Ulitin ko lang siya, no? Yan. Negative 1 raised to the 5. Sobra yung pindot. Minus 2 times negative 1 close, then plus 5. Then plus equal, we will have 6. Same lang, anak. Nakuha ba natin? Klaro ba? Okay, proceed tayo sa synthetic. So, i-current slide ko lang, anak, no? So, ito yung synthetic niya. So, by synthetic division, so, tingnan natin yung mga exponent.
2, 1. So walang problem. Ibig sabihin, wala naman lock daw. 2, 1 lang eh. So, yung mga coefficients natin ngayon, isusulat lang natin. 1, ito may 1 ito, no? So, this is 1, negative 2, and 3 square root of 3. Solution. Nire-write ko lang yung problem. And then, 1, negative 2, 3 square root of 3. And then, yung factor natin is square root of 3. Sa gilid. And then, underline. Guess mo siya, anak? Kuha ba? Anyel ka? Sigurado ka, anak? Naintindihan mo, anak, no? Bring down 1. Okay, mamaya magtanong ka lang. 1 times square root of 3 is square root of 3. Negative 2 plus square root of 3, hindi mo naman pwedeng pagsamahin. Pero pwede mo silang i-add ng ganito. Negative 2 plus square root of 3 pa rin. Ayan. Guess mo siya? Ito pa rin yung nakuha natin. And then ito, i-multiply ko naman doon. So kapag ito, minultiply ko doon, ganito ang kahantungan niya. Square root of 3 times negative 2 plus square root of 3. So ang ibig sabihin, ito i-distribute ko sa bawat term. So yung una, negative 2 square root of 3. And then yung pangalawa, square root of 3 times square root of 3 is square root of 9. At ang square root of 9 is 3. So magiging ganito yung outcome. Negative 2 square root of 3 plus 3. And then afterward, ito naman yung mga i-add natin. Yung 3, wala namang kaparehas, so plus 3 yan. So ang sinusolve lang natin dito ay yung dalawa. Ito lang. Negative 3 and positive 2 is positive 1. That is why we have square root of 3 plus 3 or 3 square root of 3. Yan yung sagot natin. So ang ibig sabihin niyan, ang P of X natin in this situation, P of square root of 3 is 3 plus square root of 3 or 4.732. Kamukha lang ng nakuha nating sagot kanina. Yan ang ating example number 3. Okay, so hindi pa tayo tapos anak, no? Magbibigay ako ng example pa para mas klaro. Yung sa akin naman nang galing, hindi naman kay teacher mo. Ako makikreate. So reflection time daw. Doon sa module ninyo, gusto rin kita matulungan dito. Explain what evaluating function is and its importance in our daily lives. Nasagot ko na kanina yan. Okay? Kapag meron tayong in-input na mga data, may kakayaan tayong mamili ng solusyon, ng method na gagamitin natin para mabigyan ng katugunan yung problema. Ito ba yung paraan na gagamitin ko? Ito ba yung method na pipiliin ko? Synthetic substitution ba? Substitution method ba? Ito ba yung gagamitin ko para ma-solve yung problem? Dito ko ba ipaprocess yung mga data na may meron ako? So it's up to you to choose. And bilang mamimili, may function ka. Pumili, may kakayahan ka na pumili kung aling method ang gagamitin mo. Kung saan ka mas preferable na mamili ng method. Kung saan ka mas kampante. And then afterward, after ng processing, doon mo makikita yung output. Effective ba? Tama ba yung ginawa ko? But ito yung output. So may mga question mark tayo. So same thing sa mga appliances that we have in our daily lives like washing machine. Kung mag-i-input ka ng clothes doon, ang function ng washing machine is to clean dirty clothes. And then ang output is clean clothes. So ganun lang siya kadali. So ang problem mo, marumi yung mga damit. So kailangan mo ng tulong. Anong gagamitin mong method? Mano-mano ba? Maglalaba ka ba ng mano-mano? Isang solusyon yon. Ang function nasa sayo. Ipaprocess mo ba yung damit? So, mano-mano alone cannot do that itself. Kailangan mo ng
sabon, kailangan mo lang tubig. So, ganun din sa washing machine. So, ikaw balang mamili kung anong method ang gagamitin mo, kung manual ba or automatic. And then you will have the outcome. So, explain again how the concept of input and output. Input, you can never have an output without process. Kapag nag-input ka, ibig sabihin may process. At kapag na-process, doon palang lilitaw ang output. Yan yung pinaliwanag ko sa iyo kanina, anak. Okay? Output of a machine. The machine, ang intention ng machine is to process the data. Ito yung explanation ko dyan. So ito yung binigay na written task ni teacher. How relevant daw is this topic in your life? What new concept and skills did I learn? In what part of the topic did I experience difficulty? Maybe difficulty sa pamimili ng methodology or ng gagamitin na method sa pagsasolve ng problem. O kaya inexperience. Kapag talaga kakulangan sa experience ang nagiging point natin, point of view, talagang hindi mo masosolve yung problem na ganoon kadali. What will I remember the most in this topic? And then, was there something that challenged you to improve your performance? Elaborate your answer. So that I can help you more, anak, ito yung explanation ko. The input and then the output. Saan i-input? Yung data sa machine. Because the machine, its function is to process. Halimbawa, yung blender, washing machine, electric stove, synthetic division method, the substitution method, and then ang output. Okay? It doesn't mean na nagkaroon ka ng output, anak, no? Solve na yung problem. Paano kung nag-input ka nga ng data, pero hindi naman naaangkop yung machine na ginamit mo doon sa data? So, walang masasolve na problem. So, ang output, maaaring positive, maaaring ding negative. Depende yan sa process na pipiliin natin gamitin sa pagsasolve ng problema. Nakukuha mo ba ang ibig kong tarukin, anak, sa mga in-explain ko sa iyo? Opo. Okay. Sa totoong buhay, nangyayari yan. Ano? Salat ko lang po. If okay lang po. Okay. So, magbibigay pa ako ng halimbawa, anak, no? Okay. So ko lang to. Mag-open ako ng words ng data. Okay. Look at it. I will be giving you another example, but this time in the PowerPoint. Ako mismo magta-type. Tingnan mo lang yung gagawin kong equation, anak, no? Para mas maging klaro sa iyo. Dandaan ko na yung example na ibibigay ko and then accompanied by a calculator. Halimbawa, ito yung example. Ako na lang mag-create. So, insert ko muna. Huwag ka lang maiinip, anak, para mas maintindihan mo lang yung lesson natin. Ito, mag-create ako ng sarili kong polynomial function. So, for example, I've got P of X is equal to, and then ito siya, no? Gawin ko na siyang x to the 6 minus 2x to the 5 and then plus 3 then x cubed plus 2 then x squared plus x plus 5. Sabi dito, at x is equal to 1 lang kunwari. So ito yung ating polynomial function. Lakihan ko lang siya, anak, para klaro. Nag-guess mo ba siya, anak? Nababasa ba? Yes, please. Readable siya. Okay. Ito yung susunod na gagawin ko niyan. Copy ko lang yan para ma-solve ko ang P of 1. Sa totoo lang, ang i-calculate lang natin dyan using the substitution method is P of 1. Ito siya, anak, no? So kung 1 ito, lahat ng mga x na nandirito ay papalitan ko lang ng 1. So ito, 1 raised to 6.
And even this, yung x dito magiging 1 raised to 5. And even this is magiging 1 raised to 3. And of course, this one is 1 square. And then this one, 1. So ano daw ang P of 1 natin? So kung mano-mano kung gagawin yan, anak, halimbawa walang calculator, ano? Para lang makita mo talaga siya. Ang 1 to the 6, ito, 1 pa rin yan. Okay? So ang 1 to the 5th power is 1, then times 2 is 2 pa rin. So ibig sabihin hanggang dito, minus 2. Pagdating sa pang-along term, ang 1 cube is 1, but 1 times 3 is 3. So ibig sabihin nito is plus 3. Guess pa, anak? Carry pa ba? Yes, Naki-carry ba? Naintindihan ba, anak? Yes, po, sir. Okay. Ang 1 square is 1. So 1 times 2 is 2. So we have now plus 2. And then, originally, may plus 1 and plus 5 naman. Yan, plus 5. And then, simplify natin, ano? Kalang maiya sa akin, anak, pag mayroon kang di naintindihan talaga, magtanong ka lang. Okay, so P of 1 equal. So dito, ang 1 at ang okay, parehong positive, di ba? Okay, undo ko muna. Maghanap muna ako ng makatulad. Ang negative 2 at ang positive 2, parehong 2 pero unlike sign. Ibig sabihin, cancel na yan, anak, no? Ito siya. Okay, pakita ko lang, no? Copy. Then paste. Okay. Yung magkaparehong negative 2, alisin ko yung paka-highlight doon para hindi nakakalito. So, dito yung focus natin. Yung parehong 2, pero unlike sign, negative 2 and positive 2, pwede ko nang alisin. Alisin ko sila. Yan. So, wala nang problem. Puro positive na lang yung sign na nakikita natin. 1 plus 3 plus 1 plus 5, P of 1 is equal to 10. Yan yung mga diskarte sa pagpo-compute. Kung halimbawang wala kang calculator. Pero kung may calculator ka na, 1 click lang yan. So, lalagay ko dito, P of 1 is equal to 10. So, ngayon, kung calculator naman ang pagbabasihan natin, itatype ko lang yan. So, look at it. Kayang-kaya ng calculator yan. So, una, I'll type alpha x and then exponent to the 6. And then arrow key, yan, to the right. Minus 2 alpha x. May calculator ka na ba, anak? Ano po, nagkasira po kasi yung dati kong calculator. Dapat bumili ka niyan, anak. So, plus. Papapalitan ka na lang po yung battery. Dapat ganito yung calculator mo. Kaya yung katulad lang ng konti nito. Alpha x, then q, arrow key again, plus 2, alpha x, and then square, and then plus alpha x, plus 5. So, na-type ko na, anak. Kompleto na siya. Kapag na-type mo na, pindutin mo lang uli yung calc. And then, ano daw ang value ng x? I'll type 1, then equal. You can see that, 10. So, walang kawala. Nakuha mo ba, anak? Klaro ba? Klaro ba yung session natin? Okay. So, i-try ko siyang i-calculate na yung synthetic. So, copy-paste ko uli yung problem. Ito siya. Don't have to worry. Don't have to worry. Dadagdag ko ito sa PowerPoint natin para may example ka. Ito siya. Madali lang naman copy-paste siya. So, ito, no? Tingnan natin yung mga exponent. 6, 5, 3, 2, 1. May nawawala, di ba?
Tama ba ako? May nawawala. Isn't it, anak, may nawawala? Yes. So ito siya. So pwede ko siyang i-retype ng ganito. I-retype ko siya. May kulang. Dapat descending talaga yung mga numbers. 65321. May nilaktawan tayong isang numero and that is to the 0x to the 4. So copy-paste ko na lang ito. Then copy ko ulit dito. And then lagay ako ng plus. Yun nga lang, revise ko to. This must be 0x to the 4. So maglalagay ako ng 0 as numerical coefficient ng x to the 4. Anyway, mawawala din yan. Wala namang nagbago sa equation because 0 times x is still 0. Kumbaga, para lang makatulong sa pagsasolve natin ng value ng function natin ng P of 1. Now, after that, ito lang ang gagawin ko niyan, anak. Look at the way I will solve. So, una, ito-type na lang ko. Dito, 1. Ito yung ating factor. Space lang ako. And then, I'll type 1. Gawin ko namang black. Yan. 1. And then, negative 2. So, negative 2. And then, what else? We have 0. And then, what else? We have 3. And then, 2. 1. And then, 5. So, ayusin ko lang yung spacing para, hindi, undo. Ayusin ko lang yung spacing, anak. Para makakalayo. And then, eto, underline lang, di ba? So, lagyan ko na nga lang underline para hindi nakakaano. Ito yung underline. Lagay ko na dito. Yan. Yan siya. Okay. Kung ako makapag-type ako dito at saka sa baba. Yan, o. Dito, bring down 1, di ba, nak? So, bring down ako ng 1. Ito siya. Pagtyagaan na natin. Yan. 1 times 1 is 1. Susulat ko sa kasyo 1. Sa ilalim ng negative 2. And the negative 2 and 1 is negative 1. So, sulat ko dito, negative 1. So, sulat muna ko ng 1 minus 1. Yan. Para mas maganda yung symbol ng negative. Negative 2 and 1 is negative 1. Negative 1 times 1 is negative 1. Copy-paste ko na lang ito. So, negative 1 times 1 is negative 1. So, ilalagay ko sa ilalim ng 0. Then 0 and negative 1 is still negative 1. Ilalagay ko naman sa baba. Para lang makita mo talaga na kung paano yung solution process na gumagalaw yung mga numbers. So negative 1 times 1, negative 1. So lagay ko dito sa ilalim ng 3. Ito siya. 3 and negative 1 is positive 2. Sulat ko dito ngayon is 2. Then again, 2 times 1 is 2. Sulat ko dito, 2 naman ngayon. 2 plus 2, sa column na yan, we have 4. Four times 1 is 4. Dito ko naman nasusulat. Yung 4 kasi ito, itong 4 na to, ito yan, yan. Nabubuo siya, yan. Ito to, at saka yun, 4 times 1, we have 4. So, lagay ko dito ngayon yung 4. 1 plus 4 is 4. 1 plus 4 is 5. Ginawa kong multiplication na, yan. Nabalatong na ako yan. 1 plus 4 is 5. So, 5 times 1 is 5. So, sulat ko sa dulo.
So, yung example natin, inula lang natin, di ba? So, pero makukuha pa rin kasi tama yung process. So, 5 plus 5 is 10. Yung pinaka-last na sagot, yun yung inaanap natin. Ang ibig sabihin niya, anak, ang P of 1 natin is really equal to 10. Yun yung pinaka-last na nakuha natin. Yung sa last column, ito yun. Ito yung i-highlight ko na kulay green na lang. Ako ba natin? Klaro ba? Opo. Bigyan na lang kita ng copy nito example na yan. Sige. Example, teka lang. I-save ko lang siya. Baling niya, aralin natin yan, evaluating function. So, mag-prepare ka, anak. Gagawan kita ng Google, ano ba yun? Google Form po. Google Form. Para ma-practice ka. Subukan mo sagutin yung mga ibibigay ko sa iyo. No, para multiple choice lang naman. Okay. Pili ka lang ng tamang sagot and then tingnan mo kung yung makukuha mong score. Ibibigay ko yung score sa iyo. Para ma-ensayo ka. Hello? Ngayon na po, sir. Hindi, ibibigay ko sa iyo sa gagawin ko muna. Gagawin ko muna siya, bigyan ka lang items and then maybe sa Saturday anak. Sige po. Saturday evening isi-send ko sa iyo kasi linggo pa ngayon. Pahinga mo yun anak. Bigay ko sa iyo ng Saturday evening and then try mo siya sagutin. Listen mo lang siya sa akin ng Monday, okay lang. Para hindi ka... Hello? Sir, yung Google Forms po kasi po siya, hindi po atang masisend pabalik since recorded na po under the email po nung nagsagot po. Recorded na kagad yung score mo. Nati-check na kagad. Makikita mo kagad yung scores. Kumbaga mag-i-input lang ako doon and then sagutin mo and then makikita mo kagad yung score mo. Okay po, sir. Ayun, ang gagawin natin yan, okay na, next meeting, i-continue natin yung, di ba ito yung good for 1 week yung lesson na yan, di ba? Yung diniscuss natin, nakasunod ba tayo? No, po kasi ngayon po, lesson naman po namin yung also about business po. Teka lang, stop recording ko muna siya, anak, no?